Order po kami ng in-order niyo na ref. 50 lang like po. a breeze overflowing. Karoon na lang pangalan, kasi magbayad. Kainan ko to yun. Ito man pangalan. Ay, nasa ako dito. Ah. In your own street, every falls so hard. I will comfort you. Order po kami ng in-order niyo na ref. Opo. Hirap po ang order. Ito lang order ko na rin. Pawang naman pangalan na. Baby's all around, like a breeze overflowing. I will lay me down like a breeze overflowing. I will lay me down. No light in the sky, you shine. All the leaves are on the roof. See how you shine. I can see right behind, like a I will live in your mind, like a breeze over water. Ay, karoon na lang bayad. Karoon na lang pangalan, kasi magbayad. Kainan ko to yun. Ito man pangalan. Ay, nasa ako dito. Ah. Ano, birthday mo na yun? Happy birthday. Ano kayo kung buhay na yun, ha? Happy birthday, Nanay Sudring. Dali ka, Nay. Dali ko
Kuda kinyo. Joke lang, rep. Kulbaan ka? Ano mo ba? Nanay, happy 80th birthday! Murara ka sa 16? Murara ka 16 ba? Happy birthday! Kabalo ka na yung nagpadala sa surprise? Kabalo ka, wala pa? Ah, sige. Sila yung message nga, short message sa imo ha. Happy 80th birthday to our beautiful Lula Suling. Super beautiful, Jun. We wish you plenty of reasons to smile and another wonderful years. We love you so much from all your anaks and apos. Sabi mo mga anak ko, mga apo na. At sa imong ikastorya sa inala. Salamat po dyan sa tanan nyo. Magpasalamat kami sa ina nga. Surprise po dyan. Wala ko kumalong ba? Apil akong grip dito. Wala ka kabalunay? Kurang ko palo. Okay. Nag-effort mo mga anak o mga apo nga i-surprise ka today. Rani, oy. Hindi ko kabalo. Salamat yun. Hindi mo nila sa kuha. Okay. Nay, mura rin ko 60 years Oh old. boy, 60. Kantahan ka na mo, Nay. Oh, happy birthday. Kantahan na to si Lula Suling. Oh, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Ayan, your candle. Yung pa lang yung wish ni mo na sa mong birthday. Wish ni mo tapos Happy birthday, happy birthday, Yay! Happy birthday sa Nana! to you. Happy birthday, Ay, ipadadaan ka sa imong mga anak o mga apo o nagkakit magkakaon. Happy birthday! Sa usapon sa ilas message ni mo sa ila. Surprise pala nila sa ako ni. Nakanangging salamat ngayon akong gihimuan ini. Nalipay ka, Nay? Supra pa ilipay. Wow! Katulo ng luwa ni Nanay, oh! Papa, kayong celebrant, 80 years old, pero mura nag 60. Nay, happy birthday. Kami ang Sweet Joy Wheel of Surprise sa Kidapawan. Nalipay mi karon nga, nakaabot mi diri sa Salvasyon sa imong ika-80th birthday. Happy birthday! Oh, maayong panglawas ng perminay. Asa mga anak ni Nanay? Pwede mi mga ayo og wish? Sir, unsa inyong wish sa inyong mama? Nasi sir, ang pinakasigang anak. Sir, ang tayo mga wish kay mama ni mo nga murarag ko ano 16. Happy birthday. Pwede na sa mag-video. Oh, wow! Oh, sugot na Nay. Okay, walay kiss si Nanay dito, sir. Okay, si Nanay. Yay! Happy Angkol, oh. birthday! Gol, gol. Nay. Unsa sa imo ikasulti kay Nanay? Edad siya sa gatos. Wow! Okay, happy birthday! Palapakan na to si Nanay Oh, happy birthday. Suling!